Pagkol, paano ka, away sinunod sa buhay, dalay lang mo paano nga dalay away sinunod na. Bakit daw ina? Sige man. Saan? Oh, sa Tibaga, tibaga. ha? Tibaga, tibaga. Babarmila na ilang ba? Daw award daw sa. Sa pagdalamay, na ito sa tedegu satu lagu lewat nita lagu nalo yang Los. Lalu motel beli mo fan eh.